Matapos ang pagdiriwang ng ika-21 International Youth Day, pagtutuunan pa rin ng pansin ng Department of Agriculture, Regional Field Office 3 High Value Crops Development Program ang mga trainings at programa para sa mga kabataan. Inilahad ni High Value Crops Development Program o HVCDP Coordinator Engineer ABP David ang mga inilulutong proyekto at programa para sa mga kabataan ngayong taon. So yung mga pinamigay nating inputs kagaya ng mga gardening kits at mga planting materials na vegetable seedlings. On top of that, we will be providing them trainings on the basics of vegetable production. Dagdag pa ni Engineer David, magtutungo ang HVCD program sa mga area sites at magbibigay ng hands-on training upang ang mga kabataan ay mabigyan ng kasanayan sa tamang pagtatanim at ibang kaalaman sa agrikultura. Bago matapos yung Agosto, mapuntahan namin. Ang site kasi ng Green Youth Army dito lang sa Pampanga din, pati yung sa Guagua. So sila yung pilot groups na aming tuturuan. Samantala, sa kabila ng umiiral na pandemya at online learning classes sa mga mag-aaral, patuloy ang pagsasagawa ng kagawaran sa proyektong gulayan sa paaralan, katuwang ang Department of Education. Kaakibat ng programa nito, nagpo-provide tayo sa kanila ng agricultural inputs such as garden tools, so mga vegetable seeds, mga iba't ibang agricultural inputs na pwede nilang magamit. Hangarin na ahensya na sa paraang ito, mas mahihikayat ang bagong henerasyon na pasukin ang sektor ng agrikultura. Enoch Fetchalin, Agribalita, Central Luzon.